My dear brothers and sisters in Christ, way back in 1987, when I was the parish priest of Virgen de Lourdes, Tanang Cantata, one Saturday morning, naglinis ako ng kwarto. Habang inaalis ko yung agyo sa ceiling, natamaan ko yung crucifix na nakasabit ko sa dingding malapit sa entry ng aking door. Tinamaan ko yung crucifix na ulong at pagbagsak na putol yung dalawang paa at yung dalawang kamay. Naawa ko sa Panginoon, sabi ko, Lord, I'm sorry. Pagpunta ko ng San Fernando, bibili ako ng epoxy para itikit ko ang iyong dalawang kamay at paa. Bago dumating ang Lunes, ay parang narinig ko ang Panginoon na nagsasalita, Greg, huwag ka nang bumili ng epoxy. Pahiram mo na lang sa akin ang iyong mga kamay para makapag-misa mo at makarating sa mga may sakit. Pahiram mo na lang sa akin ang iyong mga paa upang mayatid ko ang mabuting balita sa lahat ng tao at makarating ang misa sa mga bahay. Hindi na po makabili ng epoxy. Hanggang ngayon, nakasabit ang crucifix niyo sa ating kwarto. Isang crucifix putol ang dalawang kamay, putol ang dalawang paa, upang ipaalala sa atin ang paanyaya ng Panginoon na magbibahagi sa kanyang gawain pagliligtas. Here I am, Lord. Sa araw kong ito, pinagdirang natin ang solemnity of the Annunciation of the Lord. Solemnity, napakalaga po nito. Bakit? Nang dahil sa yes ni Maria, nagbago ang takbo ng buong mundo. Napakagandang balita, Annunciation. At mahilig tayo sa pang-anunsyo. Nasira ang pangarap ng Diyos dahil sa kasalanan ni Eva at ni Adan, sila'y nagkasala. Pero nangarap muli ang Diyos para sa sangkatauhan. And the Lord invited Mary to be one with His plan. That through the Blessed Mother, the Savior will be born. Napakagandang balita dahil sa yes ni Maria, nagbago ang takbo ng mundo, pabalik sa paraiso. Nawala ang paraiso dahil sa kasalanan ni Eva at Adan. At nagbalik ang tao sa paraiso, sa yes ni Maria, at sa pag-alay ng buhay at muling pagpabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi ng anghel kay Maria, huwag kang matakot. Ikaw ay maglilingid sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. The Lord's Annunciation is Christological because March 25 to December 25 is 9 months. 36 weeks gestation ng isang sanggol sa sinapupunan ng kanyang ina. And these 36 weeks could have been the most beautiful moments in the life of Mary. Kasi dinadala niya sa kanyang sinapupunan ang tagapagligtas. And Mary was very expectant sa pagsilang ng kanyang anak. At dahil sa pagsilang ni Jesus, nasa puso tayo ni Maria. Alam niya na sa pamagitan ng kanyang anak na si Jesus, tagapagligtas, kasama tayo sa pagliligtas ng Panginoon. Even then, mahal na tayo ni Maria. Inisip na niya ang ating kaligtasan. Siya
Siya ay sumang-ayon sa plano ng Diyos kasama tayo sa kanyang pagtugon ng yes. My dear brothers and sisters, tinatawag din po natin itong incarnation of the Son of God. Ibig sabihin ng Diyos ay nagkatawang tao upang ipadama sa atin ang kanyang pag-ibig. May isang mabuting tao po, sinabi niya, kayo'y mga Kristiyano, naniniwala ako sa inyong Kristo, pero hindi ako naniniwala sa inyong mga Kristiyano dahil hindi kayo nabubuhay ng ayon sa mga turo ni Kristo. Ang hamon po sa atin ng incarnation ay magkatawang tao si Kristo sa ating mga buhay. Bigyan natin siya ng buhay sa ating mga buhay. Sana maging ambasador tayo ng Panginoon sa Kristo. Buhayin niya, buhayin natin siya sa ating buhay. Sa ating pakikituro sa ibang tao upang lalo na maniwala si Kristo ay nagkatawang tao. Sinabi ni San Agustin, the God who created you without you cannot save you without you. Nung tayo po ay naging tao, hindi tayo kinonsulta ng Diyos kung gusto natin maging tao. Kung gusto natin maisilang sa mundo ito. Pero tandaan po natin, hindi tayo maligtas ng Diyos kung hindi tayo sasang-ayon sa kanyang kalooban. The God who created you without your permission cannot save you without your consent. Yun po ay isang napaka-alagang treasure natin. Isang precious treasure natin ang ating willpower. The will to say no and to say yes. Salvation is a teamwork between God and man. Pagkatapos maliwanagan ni Maria, ibinigay niya ang kanyang matamis na oo. It was an informed yes. At ibinigay ni Maria ang kanyang sarili upang sa pamamagitan niya ay maisilang ang ating tagapagligtas. Ano sinabi ni Maria sa kanyang biya? I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Ang dami kong titulo ni Maria. Kapag dinarasan na kanyang litanya, siguro hindi kumulang 50 titles ni Maria. Pero alam po ninyo, ang titulo na binigay ni Maria para sa kanyang sarili ay isa lamang. Hindi Miss Universe, hindi rin ng langit at lupa, hindi Mother of God. Ang titulong binigay ni Maria sa kanyang sarili. Alipin ako ng Panginoon. I am the handmaid of the Lord. Ganyan kababa ang puso ni Maria. At dahil mababa ang kanyang kalooban, dumating ang napakaraming biyaya sa kanyang buhay. Water seeks the lowest level, and the grace of God will always find the lowest level. Isang pusong mapagpakumbaba. Be done unto me according to your word. At nang dahil doon, nagdalang Kristo si Maria. At dahil nasa kanyang Panginoon, he responded sa pangailangan ng kanyang pinsan na Elizabeth dahil nabalitaan niya sa angel na si Elizabeth ay 6 na buwan na naglilihi sa kabila na siya'y bao. Nakasagap siya ng balita. Balitang maganda mula sa angel. Marami po tayong nasasagap na balita. Pero kung isa nakakagalis ang balita. Ito, nasagap ni Maria sa angel Gabriel. Naglilihi na ang iyong pinsan, 6 na buwan. At nagdala na si Kristo. Nagpunta siya kay Isabel upang tulungan siya sa kanyang paglilihi sa mga darating na 3 buwan. Ayun, naganap ang second
joyful mystery, the visitation of the Blessed Mother to her cousin Elizabeth dahil dala niya si Kristo sa kanyang sinapupunan. Kapag dala natin ang Diyos sa ating sinapupunan, we cannot remain indifferent, but respond to the needs of other people. At nagtagpo sa huli ang dalawang babae. Dalawang babaeng pinagpala ng Diyos. Isang babaeng buhok ng lihi, matanda na, nabuntis. At isang birhen, nagdalang Kristo, dahil walang imposible sa Diyos. Isang babaeng buhok, isang birhen, naglihi sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Walang imposible sa Diyos. Sa panahon ng COVID crisis natin, COVID, walang imposible sa Diyos. Kaya nang durugin at libulin ang virus. Sa isang iglap na ang kaya ng Panginoong Diyos. Naglihi ang birhen. Ang isang babaeng buhok, ito pa kaya ang COVID virus. Kaya patigilin niya ng Diyos. Ang yes ni Maria ay naging Magnificat. At ang kanyang Magnificat ay umantong hanggang Isama. Inihalay niya ang kanyang yes. At naging tinsong ni Maria Magnificat. Sana sa panahon ito ang krisis, ang awitin ng ating mga puso ay Magnificat. My soul magnifies the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. Let us count our blessings, not our miseries. Sana ang ating tinsong hindi nakasimangot, nagre-reklamo sa ising at daling. Sana ang ating tinsong sa mga panahon ito, salamat sa Diyos. Sa kabila ng lahat, buhay pa rin tayo. Sa kabila ng lahat, nararamdaman natin ang halaga ng pamilya, sama-sama together sa home quarantine. Hindi ba blessing nyo? Sana sa panahon ito, huwag tayo magreklamo. Kundi hanapin ang kabutihan at dulot ng home quarantine at ng COVID virus. At ang ganyan yes ay lumantong sa estaban. Pinaglimpuran niya ang minahal ng Diyos. Si Jesus na galing sa kanyang sinapupunan hanggang sa kanyang way of the cross, hanggang sa kanyang pagkabayuray sa krus. On the way of the cross, sa kanyang movie, The Passion of the Christ, sinabi ni Maria kay Jesus, habang siya nagpapasa ng krus, heart of my heart, flesh of my flesh, my son, let me die with you. Ganyan pa mahal ni Maria si Jesus, my son, let me die with you. At nung si Jesus ay nakabayubay sa krus, hindi hinimatay si Maria. Nakatayo siya. And I would like to think, He's beaming with joy. And this is it. The moment has come ang pagliligtas sa paghahalin ng buhay ng kanyang anak. Nandun ang galak sa puso ni Maria na makakamtan natin ang kaligtasan. My dear brothers and sisters, ano ba ang paalala sa atin at aral ng Annunciation of the Lord? Marami tayong mga commitment sa buhay. Isa na ron yung mga ikinakasal. Kapag ako nagkakasal ako sa seremonya ng kasal, kapag yung kinakasal, they pronounce their marriage vows, naghahawak sila ng kamay. Nagdadawang palad yung kanang kamay. Ibig sabihin po naman sa kanilang buhay mag-asawa ay dapat magkadawang palad. Magsanib pwersa sila, kanang kamay. Ang malakas na bahagi ng kamay natin ng kanan. Maghawak kayo ng kanang kamay. Magsanib pwersa kayo sa pagtataguyod ng isang pamilya at ng inyong buhay mag-asawa. Isa po sa mga ritual ng kasal ay yung pagsusuot ng singsing.
Yung pagsusot ng singsing ay isang paalala. Yung dalawang singsing, dalawang letrang O, dalawang mukha ng pag-ibig. Sa hirap at ginawa, isa lang ang sagot, laging po. It is when we say yes to God and to one another, and to whatever happens in our life, the joyful, the glorious, and the sorrowful mysteries of life, when we say yes to God and to one another, it is then that an avalanche of grace will come into our life. When we say no, binabara natin. Mamalayan na kalagrasya ni Miyetang, Kotangitang katangawanan, di niyayagan yung commitment, alipan pa. Ito pong dalawang singsing ay, mga salitang sorpresa. Maraming sorpresa na nakahanda sa mga mag-asawa na dulot ang kanilang pag-aalay buhay. Hindi lang exciting yung pagbubukas ng regalo, kundi yung sorpresa ng buhay mo sa pagkilala sa iyong asawa, sa kanyang kabutihan. Every day as you live together, your married love, you begin to discover the beauty of the person of your husband, of your wife. So much so that you can say after 3 weeks, 1 month, masasabi mo, sweetheart, alam mo, naging mabuti akong tao nang dahil sa'yo. But the opposite could be true. Alam mo, sweetheart, nung pinakasal kita, naging pangit ang ugali mo. Dahil damoy ka sa pag-ugali mo, naawa ko. Sana naman mo gano'n, I'm joking. Sana naman sa tagal na yung pagsasama, you have become the better person that you should be dahil sa kabutihan ng iyong asawa. Ganun din dapat tayo. Maawa tayo sa kabutihan ng iba. Hindi sa kanilang kasamaan. Yung kanilang kasamang ugali, diba? Ignore natin yun. Yung kanilang kabutihan at magandang ugali, yun ang pulutin natin upang lalo tayo mas maging mabuting tao. At alam po ninyo yung singsing na dalawang singsing, dalawang zero. 0 plus 0 always makes a 0. Kailangan ng 1, si Kristo. 1, 0, 0. 100% magtatagumpay tayo sa namang commitment sa buhay mag-asawa ninyo kapag kasama si Kristo. Kaya na po yung mga mag-asawa, I'm encouraging you, sumama kayo sa mga couples for Christ, sa pamilya, marriage encounter, bukas loob sa Diyos, upang lalong gaganda ang samahan ninyong mag-asawa. Nandun din ang kordon, ipinapatol sa balikat ng mag-asawa. Ang kordon ay isang paalala ng isang double yoke. Magbalikatan kayo sa inyong mga responsibilidad bilang mag-asawa. Alam mo niyo, isang babae lumapit sa akin. Si Beba, umiiyak. Napundi na siya sa kanyang asawa, si Carlo, irresponsable ama, napakama, lasinggero, at kung sino-sino ang ka-text sa mga babae sa cellphone niya. And the worst is, nagda-drugs pa siya. Sabi ni Beba, gusto ko na kung umiwalay sa aking asawa. Tama na, sobra na, pundido na ako. Wala nang love sa puso ko, sabi niya. If we can fall in love, we can also fall out of love. Pero meron silang commitment until death do us part. Huwag mong gagawin yun, sabi ko kay Beba. Huwag kang iiwalay sa asawa mo. May sinumpa kayong pangako. Kaya sobra. Hindi mo na matiis. Noon ka lang dito siya, tanso pala siya. Napakatamad, Father. Hirap na ako. Then one day, after praying over, I told her, Beba, yan na hindi kita mapigilan sa desisyon na iwalay mong asawa.
Ganito ang gawin mo. Padre, nakipahin ako ang pagdamit ko sa aking maleta. Talaga bang hindi na kita mapipigilan? Ganito ang gawin mo, Beba. Mamayang gabi, habang naglalas ka ng asawa mo, at tatakas ka na sa bahay ninyo, ganito ang gawin mo. Bago ka lumanaw ng bahay, bago ka lumabas ng bahay, ibaba mo muna yung maleta mo sa kwarto mo. At puntahan mo ang kwarto ng iyong mga anak. Yung tatlo na anak mo, isang grade 1, isang grade 3, isang grade 5. Ganito ang gawin mo, Beba. Halikan mo sila ng isa-isa at sabihin mo, anak, I love you, kiss. Anak, I love you, kiss. Bago ka lang mag-reno, nakapaya si Beba. May palagpakya, gagalang niya. May iba may lutong na karerahan na. Imbes na kitang kawayan, yung mamulan na sa ako. Binaba ni Beba yung maleta niya at binalik sa kwarto. At hindi siya umiwalay, alam-alam sa kanyang mga anak. Pinagpatuloy niya ang kanyang yes. Yes to God, joyful mystery. Yes to God, sorrowful mystery. And yes to God, sa tagumpay nating mga anak. Alam mo niyo sa pagdadalang tao ni Maria, ang tawag sa kanya kabahaning timan. Mary is the heart of the covenant. Kasi daladala niya sa kanyang sinapupunan si Jesus. Noong panahon ni Haring David, daladala niya ang Ark of the Covenant. At nakalunan sa Ark of the Covenant ang 10 utos ng Diyos. At sa bawat laban nila, sa iba't ibang tribo, tagumpay ang kanilang lahi. Ang kanilang tribo, King David against different tribes. At nagtataka yung mga tribo. Anong klaseng Diyos meron sila? Ba't lagi tayong tama? Kasi dala-dala nila ang Ark of the Covenant. My dear brothers and sisters, Mary is the new Ark of the Covenant. Dinala niya sa kanyang sinapupunan si Kristo. At sigurado ako kasama ni Maria at ni Jesus. Sa kanyang sinapupunan, mananalo tayo sa laban ng COVID-virus. Panalo sila mo, because of the Ark of Covenant. Panalo tayo kasama si Maria. Kaya nga simbahan yung tinatawag na inang simbahan. At yung tabernakulo ay parang sinapupunan ni Maria. Nandun si Jesus. Kasama si Maria. The Ark of the Covenant. Mananalo tayo laban sa COVID-virus.